Sinuspende ng lokal na pamahalaan ng Lingayen ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko man o pribado mula January 2 hanggang January 3, 2025. Kasama rin sa suspensyon ang trabaho sa lahat ng educational institution sa bayan alinsunod sa Executive Order No. 1, Series of 2025 na nilagdaan ni Municipal Mayor Leopoldo Batawil. Ang nasabing hakbang ay kaugnay sa pagdiriwang ng Lingayen Capital Town Cultural Presentation 2025, partikular ang Educators Night na layong kilalanin ang kontribusyon ng mga guro sa bayan. Inaasahan na ang suspensyon ay magbibigay ng sapat na panahon sa mga guro upang makapaghanda para sa nasabing okasyon at aktibong makilahok sa mga aktibidad ng kapistahan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ronera Katatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.